magpapalit tayo ng breaker. Ipapalit natin guys. So yan. Natin ng breaker. Ayun po niya guys. Nagka-problema yung ano niya guys. Kuryente ng aking kaibigan. Tawag mo pre. Ay nakapin yan. Kita yung mukha, gusto mo? Wala. Isip mo muna ito kunti. Kita mukha, hindi. Putang ina ko. Ayaw man, no? Parang walang kapital. Okay, isa. Ayaw malak. May cover.
Laklak na ito. Nag-lock yung isa hindi.